1, 2, 3. I've been running from the pain, trying not to feel the same, but it's a shame that we... Consistent na nagbibintis. Pero nasubukan mo na bang mag-casino active sa kamay mo bago pa tumira? Pati ibang baligo sinubukan ko na wala pa rin. Pati sa mata mo kasi tumama. Pero ito ngayon, Gerald Anderson, tingnan natin kung nag-casino active, hindi na-shoot yung tira. Max Sarangay, pinatama sa binti ni Ato Ular at ni RJ Dennis. So outside yung bola. Ayoko nagagalit si Coach Nomar. Ang daming itinakbong sprint. Coach Nomar, magaling. Coach Nomar nakangiti lang ito. Pero magaling mag-scout yan, Coach Nomar. Pero ito ngayon, si Danny Marilao. Tapikan ng bola. Karambola dito. Side of the basketball. Almost one steal a game. Anderson, pasa kay RJ Dennis. Wala yung tira ni Dennis. Tapikan dito. Ato Ular, one of our better offensive rebounders. Pero pinasa niya kay Cedric Labing-Isa. Labing-Isa for that 2-point big pass, break of the game. Atid sa atin ang casino active. Gustong ikaliwa, pero pinilit na lang sa kanan. Upward looking layup, pero ang importante, ang Marikina, turnover story natin. 6 para sa Caloocan, 2 para sa Marikina. Ato Ular, nakikipagkilingan sa ilalim ng frontline. Baseline inbound dito ngayon. Anderson. Natapik ni Pacquiao yung pasa. Cedric Labing-Isa ngayon na nagbababa ng bola. Forward pass kay Sanga. Walang tao. Paul Sanga, Bimbo. Ganda nung bago namin shirt. Oo nga. Parang ano pa to, malong yung design. Parang binta, no? Bagay na bagay dito sa atin. Sa MPBM Dato Cup, Ronald Roy, dire-diretso. Pati na rin si Dale Aliejo. Nanonood mula sa Antipolo. Abis fan daw yan ni Gerald Anderson, pero JR lang sang. Kaya happy 21st anniversary kay Kuya Joel at kay Ma'am Maricel Esplana. Kasama natin yan. Pero since anniversary. Happy 21st anniversary, Kuya Joey. At Ate Maricel. Also, congratulations to Team Connect and to Team Globe One na actually ngayon nakikidamay sa atin. Magiging magkasama ni Daddy Rudy, bawal din mag-soft drinks. O daw yung lapag, sanay sa ligang labas, semento yung binabagsakan eh. Ibestazon. Ato Ular. They swing to Gerald Anderson. Anderson, umatake pa baseline. Hindi na natin bibigyan ng continuation. Mukhang wala. Sa baba pa lang yung foul. Natawagan niya si Cedric Labing-Isa. So, 2 free throw. Gerald Anderson. Ganda rin na inilalaro rito. One of the better guys when it comes to stealing the basketball. Tama naman, kilig sila ate pag si Gerald doon dyan. Pati na rin ang Balondo at Azurias family na nakatutok. Pati na rin ang mga Conner family mula sa Naga City. Pasa muna natin kay Sel. Gerald Anderson is not the same guy who stepped in nung unang araw ng kanilang I mean, ang ibig niya Mga sabihin, village leagues. mga walang play masyado doon eh. Ito ngayon, Mararamdaman mo yung mga box out dito. Pero Gerald is in good shape. In basketball shape, nakikita natin up and down, tumatakbo. Pero it's a totally different animal. Tapikan, Sarangay, boy yung bola. Binaba pa ng bahagya, kaya natapikan ni Gerald Anderson. Pero walang problema. Free throws para kay Mark Sarangay. yun yung kailangan ng Marikina sana, no? Yung presence ni Jordan Salvador. Oo, maasahan ko yan, Kuya Bunel, ha? Kaya yung mga tropa natin dyan sa Sikihor, magandang gabi po sa inyo. Pinapabati kayo ni Kuya Bunel. Tira lang ng tira. Pag feel mo, pukol mo nga eh. Ito, Gerald Anderson, feel niya, pinukol niya. Tapi ka ng bola, nandun na naman si Dennis. Di nga lang nila tapos. RJ Dennis, sacrificing his body. Ganda ng ginagawa nitong mama na to. At Gerald Anderson, shooting that floater. Pasok para kay Gerald. Ganda ng Nakatapat sa kanya si Paul Sanga, naghahanap ng papasahan. Gerald Anderson. Nakakuha yan ng isang floater ng Orsonada, umikot, pasa sa labas, bukol dito, pasok para kay JR Nansang. excellent kick-out play doon, no, for Gerald Anderson. Tunang. JR Nansang. Ganda ng pasa ni Gerald Anderson. Kala ko mahihilo na. Umikot na parang trompo. Ganda nung hanap, saktong-sakto sa kamay ni JR Nansang. Pasok yung short corner jump shot, baba na outside. So bola pa rin ang Caloocan. Gerald Anderson balik sa laro. Basic coach Goldwyn Monteverde at ang BD NU Juniors program, ang bullpen. Kwento ni Coach Christian, parang gusto ko na uminom agad ng kataplam eh. Coach Rene naman,
Sa sobrang daming tinuro sa akin na siya. Nagkaroon ng jump switch, hindi. Siya naman ang ursunada ng 3. Pero Mintes, tapikan, tumama pa ng bagya sa ulo ni Sarangay. Karambola, Anderson, floater, wala. Agawan pa rin ng bola, hiyawan ng tao. Exhale muna tayo. Ball. Cesar na mula sa Valencia City. Bukidnon. Yan, pati kay Coach Brian Mercader. Nandiyan kami sa 23 and 24. At ang Powerade, the official hydration partner of the MPBL Dato Cup, Almon Vosotros. Quiet 19 points for Almon. Relax lang eh. Pero Gerald Anderson, may bawi agad. Foul counted pa. Ang ganda nung ginawa niyang galaw doon. Ano? He initiated the contact against the defender. Boom, nung pumito, floater lang, boarding. Basic na basic. Nakikita mo may galaw din talaga. Alam mong aral din, naglaro din talaga si Gerald. Hindi nga lang ganun ka magagawa natin. Kuya EJ Acuña at si Bubon nakatutok sa atin. Mga kapamilya natin dito sa MPBL, maraming salamat. Kahit walang laro, pati si Kuya Nino. Bigay sa kanya ng butas para itira yung board shot na yun. Amazing shot. Boarding talaga. Taas eh, no? Pero yun si Vosotros, even when he was playing sa San Sebastian no, high school, para siyang sobrang better miss. And it shows why, ano? Sarangay on the scene, Sarangay on the jump hook, Sarangay nag-mintes, rebound ni RJ Deles. Deles, ganda rin ang inilalaro dito. Costello dire-diretso, bibigay ng mga kakainin na after ng hit. Baka may energy pa si Almon Vosotros. Ito ngayon si Ives Sazon, dire-diretso. At pasok yung kanyang layup. 11 sa 3 points. Anderson, ang ursunada ng 3. Wala. Rebound ni Costello. Kick out kay Anderson. Sazon ngayon. Dasco nakatapat sa kanya. Kanina pa magka-matchup itong dalawang to. Sazon, gumawa ng paraan. At nagawan naman. Kasi ang panalo na ito. Munsayak ngayon sa harapan. Naagaw. Ganda ng tapik ni Francis Munsayak. Gerald Anderson. Diretso. Pasok yung layup. Dalawa na lang itong lamang. At sub na puntos para kay Gerald Anderson. Pinapakalma dito ang kanyang mga kakampi. Good stop here. Tignan natin ulit yun. Quick hands. And one thing that this guy knows how to do is winning. Talking about Francis Munsayak at yung possession na yung tinapos ni Gerald Cruz. Pero Danny Marilaw sa rebound. Anderson nagmamadali. Isang tao lang ang kailangan niyang sagasa. Si Gerald, lang inangat yung kamay, parang liliyap eh. Parehas naman penalty na rito ang dalawang koponan. JR Nagsan, double-double dito. 14 na puntos at 10 rebound. Gerald Anderson ngayon on the free throw line. Tignan natin ang tibay ni Gerald Anderson sa crowd na to. Tignan natin. Unang free throw ni Gerald. Swak na swak. No pressure. Ice in his face. Ayan, si Gerald Anderson. Gusto ko yung datingan ngayon ni Gerald. May facial hair. Parang yung sa OTJ niya na roll. Ayan. Kasi wala si Coach JB yung warden nun eh. Kaya, Gerald ngayon, 10 puntos, 2 rebound at 3 assist. Sala ba? Pero, pasok yung tira. Both teams made 19 combined. Pero 7 3-point shots na ang nakakuha dito ng Marikina. Dadagdagan ba ng isa na yan para tumabla? At tabayanan natin dito ngayon. Ito, so lumabas, bola ng Marikina, no? So this is a good turn of events for Marikina. Tingnan natin if they go for a quick 2 and put the pressure on Caloocan. Anderson ang inbounder. Pasa dito kay Deles. Balik kay Anderson para sa 3. Mintes ng sang para sa rebound. Tapikan. Sumabit. Vosotros ngayon. Pinahihirapan ni Gerald Anderson. Vosotros pinapagabag. So 2 free throws coming up para kay Almon Vosotros. I was hoping na yung Marikina double si Almon, no? Pero walang tao dun sa harapan dahil nasa blind side na si Gerald. And they had to find a way kasi naubos yung oras. And now they're gonna give Almon Vosotros a good free throw shooter. 2 chances at the basket. Almon Vosotros, kanyang huling timeout. If you are Coach Elvis Tolentino, who would you go to, Coach Putin? Well, una-una, i-free up ko makakuha ng bola si Sazon dyan. But they... Ayun, pinasok nga nila si Roy. Ronald Roy nakakuha rin ng 2 3-point shots dito sa laro natin. They're putting in their best 3-point shooters para kahit sino malibre, no? Well, one ploy also that Caloocan can do is actually foul.
Marikina players kasi free throw 2 points lang ang makukuha nila. At Ives Sazon, 1 out of 7 from 3. Pero nakawala, Sazon, kumpiyansa, pinukol. Wala, tabi ka ng bola, buhay pa rito. Rebound. Ronald Roy para sa 3. Oh! Sobra, nando doon. Pero ayos lang, ganun talaga ang laro. Good look para sa kanila. Medyo napalakas lang yung pukol neto ni Ronald Roy at dyan natapos ang ating laro. Ang ating final score 94-91. Wagi dito ang home team na Caloocan Supremos Long